What is up again? At andito na naman tayo sa bagong video. At ngayon, dahil wala akong magawa, ay mag-video kami habang nagma-Minecraft. Actually, ayan, panoorin nyo na lang kami maglaro ng murder game na ginawa ni ng nakaubad na Levi. At ngayon, yun, mag-enjoy kayo and bye-bye. Welcome to Murder. Okay, ito yung gumawa ng mapa si Lady GR. Taas ang mga boses mo. Wait lang. Ayan, go. Tingnan mo ako. Hello guys. No! No, what have you done? Just wow. Okay. So, ang gagawin natin ngayon? Oh, hell no. Ang gagawin natin ngayon? Oh, hell no. Namamatay na ata. Si Mavik murderer. Skull, orange, blue shirt. Tae malaki, merong murderer dito. Orange skull, blue shirt. Orange skull, blue shirt. Takbo. Okay, second round. Asa ka ako, Angelo? Ako magpipindot. Oh, yeah. Nepal. Yes. Nosebleed. Huwag yung kapansinin niya. Nag-English pa, di naman lang. Levi, ang saya naman nito. Sino yun? Mas yung gagawin na natin ngayon. Maghahanap ng tao. Ano yung technique dito, guys? Ganito lang yung technique. Oh my God! Sino to? Sino yan? Di ko na makapangalan yun. Sino to? Si Levi yun, si Levi. Bahala kayo, magtatago na lang ako. Dito na tayo. Malaw ka na sa skull. Ay, ayan yung murderer! Ay, Mabik, umalis ka dyan! Mabik, alis! Takbo! Mabik, tumakbo ka! Mabik! We win! Hinahanap ko muna kung sino yung detective para hindi ako patay eh. Oh, tandaan. For the third game. Ano nag-i-English? Wala naman ako alam sa English. Hello? Bigyan tumahimik na ako, Big May Lord. murderer sa likod ko. Alis! Mabik, umalis ka dyan! Wala na. Patay na lahat. Disconnect ako. Wala ako mahuli. Patay na ako eh. Oh no, I'm gonna die. Bye! Parang yung pinto! Oh, come on, bye! Parang yung pinto! Oh, no! Congratulations, Levi. Congratulations! You finished your test. Oh my God! Mabuhay mo, Bobby? Ay, andito na naman ako sa labas. Ay, joke lang. Hello, I come in peace. Ba't ako may sword? Yung na yun. Yung pumasok sa kwarto na yan. Oh, sino itong dilaw, baliw? Who the hell are you? Ikaw yan. Meron sa loob mo. Itutulak ko siya. Sino yan? Who the hell are you? Ito. Ay, dito. Sino yan? Hello. Saan ba yan? Bobby, kita sa likod mo yung murderer. Kung hindi ako makaakyat dito, parang iwan. Bakit na si Bobby agad? Tapos na agad eh? Nakita ko yung sword niya. Doon ako sa likod niya. Ay, on mo titap. Oh. The game starts in 3, 2, 1. Don't kill someone. I will give you. Oh, who the heck are you? Dropping you arrows, man. Oh. Sabi na nga eh. Shoot. No! Sayang! It was the opportunity of a lifetime. Kakalabanin mo ako? Sige! Hindi masyado. May umaharap. Umayo kayo sa akin. Hindi na. Sige, murderer. Oh, I win! I'm the murderer! Wala na akong buhay. Bawal nga eh. Okay, so let's start another game. Okay, so ang strategy natin ngayon ay kukuha ng araw. Ay, narinig nila. Hello?
Do not kill me. Oh, okay. Who are you? Si Ivan. Okay, may nakikita ako isa. I trust you. Okay. Masalagot mo ako yan. Okay, si Levi nga to. Sino kaya yun? Levi, meron akong araw. I don't trust Di ako yung detective. Si Ivan ba to? Akala ko si Levi yan. Oh my God, Kuya Angelo. Oh my God, layo ka na, Ivan! Alam ko! Layo ka na! Oh my God! Ivan, punta ka sa kusina! Ivan, it is your funeral today. Ivan! Hindi ba? Punta ka sa kusina! First floor! Kusina! Kaliwa! It's your funeral, Ivan. Mamamatay ka na. Diyan lang! Mamamatay ka na, Ivan. Diyan ka lang! Mamamatay ka na, Ivan. Oh, no. No, don't kill me. You are mistaken. Hindi ka makaaraw. Ako yan, parang kang... parang kang ewan, epal ka. Hinala mo pa ako. Ay, wait. Oh my God. Yan, mga backstabber pala, ha? Oh my God! Si Bobby! Ayaw niyong maniwala. Papatayin mo pa dapat ako. Hinahabol ko siya, sabi ko, it's your funeral kasi akala ko ikaw yung murderer. Tas kaya mo siya pinakapunta sa kusina kasi papatayin mo. Kaya sabi ko, it's your funeral, Ivan. Kasi di ka naniniwala sa akin. Saan? Hindi ko makita. Para siyang ewan. Oh my God! Yay! We won! Muntik pa ako mamatay. Muntik pa ako mamatay. Kasi ikaw nakakapikon ka. Hindi pulupong kayo ba? Kanina? Hindi. Huwag sa murderer. Baka naman sa murderer mo ako i-teleport. Aray! Ayun naman, Angelo. Ayun, nakita ko, Angelo. May cancer. Pal ka. Ang bagal mo masyado. Ang bilis ng laro. Tineleport pa kita. Sabi na natin, hindi kita tineleport sa akin 2, 1. Oh, the bad things disappear. And you're making me feel like maybe I am somebody. No, I have another. Don't shoot. No, don't. I have another. Bilisan mo. Ay, sabi na eh. Pal ka. It is our last game. Today. Nandito na ba lakas? Come on. Kasi natin ay maglalakad lang tayo. Paikot-ikot. Lah, pal. Sino to? Ay, ikaw ba to? Ako na bahala. Ano kita, Ivan? Ako magsasabi ko nasa siya. Ivan, magtago ka lang. Ayan. Sinasita mo rin ba? Oo. Invisible ba ako? Hindi. Sabi na nga eh. Nag-left siya bigla. Ang ganda na larong yun. Ang ganda ng plan ko. Bakit tayo lang yun eh. At tapos na. Nakakapagod. Kahit kumakain ako ng mani sa kalagitnaan dahil nakakagutom. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng para kaming ewan maglaro. Manood pa kayo ng ibang video at yun lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Please subscribe and leave a like. And I'll see you on the next video. Bye-bye! Bye-bye!